Hello mga kamamshis! Welcome back So our YouTube channel and we are the Waray Sisters! Ooh, grabe, after so many long years. Ay, long years na. weeks naman. Balik, joke la. Medyo matagal-tagal na yung ano. Sila yung, nakasimana. Oo, yun na nag-stop kami magbukbang. So yan na, dahil special yung aming isi-celebrate yun. Kami Nagbukbang nagbukbang mga matamis kay Mother's Demand. Yes, for today's video, mga kamams, maeda kami didi donut, J.O. donut. Maeda kami didi cake May galing sa aming sponsor. Congressman. Yes. Ayan, at bago tayo mag-umpisa sa ating sweet mukbang, pag-pray muna natin yung ating kakainin. Heavenly Father, we thank you, O God, for this blessing. We thank you for this food that we are about to receive, O God. Maraming salamat sa pagpapala, sa kabutihan niyo po para sa amin. Maging kalakasan po ito, kalusugan po ito sa aming katawan, O God. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ito na, muna yan na. Okay. Pagdala itong cake. Pag slice sa. Ayan. Ang naman in-order na Jayco, bali assorted laya. So, diri kami maarami pang flavor, kay diri kami tigkan Jayco. Usually may mga ngaran ito. Oo, may diya mga ngaran. Kaso lang, hindi makita maaram pa ang mga ngaran ito. Assorted. Ang namon la, kinakaon kasi ang hadi, kay ano la, Dunkin' Donut. Ang Jayco, talag sala. Hindi na makarami yung flavor. Ade, Baka naman, sige, start na tayo. Yan. Pero yung favorite ko dyan, edi, Ayan. Ikaw. chocolate lang. I-try ko ang chocolate. So lahat kayo, natikman ko na. Ay, ito, Dahil tikman. tindakmaan ko na ito na akong best na gusto. Mm. The Lord, gusto ko itong kulay. Heart shape. Dahil Mother's Day. Ito Lord. Pagkaon kita mga moms. Pili. Dahil isa-celebrate ang Mother's Day bukas. Advance na kita. Advance na kami. Wala sumugod at iyo. May da kami di coffee. Ano yun? Maluwag din ang loob. Ha? Maluwag yung loob. Mga kamamsis. Ano kita? Masarap kay Medea. Feeling sa loob. May parang may Ito masarap po ito yung parang may nuts, parang may Peanut butter. Pili na. Pili na. Pero Strawberry. yun- Kasoy. Naginoron. Strawberry pala ito yung kain ko. Mm. Yan, pili-pili. Butang pili-pili. Mm-mm. Yan. Pili, hindi pili. Pilatilis. Pili. Nabagan dinoron. Ano daw, muskato. Tiin. Jelo. Nagsasagot ito ng ano, Jelo. Pili mo. Ano ka? Dapat sa kamulan, hindi na kita matangkaanay. Yung bubos na natin ang tamis na. Bukasin yan. Jelo, kunin mo yun. Ano ito? Mas marasa liwat ito. Mahal. Kaya? Ayan yan. Ayan. Mm. Tita, there's a flip the button
Hindi ka nakakita. Ikaw, mahilig ka ng sweets? Mahilig pero hindi naman sobrang ang tamis yung buhay. Ako man lang. Ako di ako mahilig kasi nanay Bingbing Hiwa, ang ano, ito mahilig. ko na hiwa. Yes, try natin tong cake. Ito, parang may ano kasi. Jello! Ay, naku, jello. May biskuit. May dadidian. Nakakain pala na. Mm-mm. Kala ko ito papel. Try natin yung cake. Galing kay buting congressman. Kaya nagpaano ni congressman. Palaro. Nagpalaro. Kung anong question? Na- Ano itong question natin? Kung anon Ano an payo? payon mo nanay hadto nga pinagsisian mo hanggang ngayon, hindi mo sinunod. Ayun, nanalo. yung sako sa nakuha, napili ni Congressman, may premium na cake. Cake. Kailan mo siya nakuha? Yun na. Mango, ano siya, oh. Ang toppings niya, mango. Tulog. Yummy! Uy, naman siya pang marasa. Pero, libo-libo ang nanalo dito. Napaka-buti na natin yung congressman. Ano lang? Cake lang? Walang cash? Right. Jello! Ano to si Jello? Ano na ano? Kang-kitan. Nice, diba? Ano yung adore slice? Hindi, Sige, may. try. Sige na, yun. Hadil ka nila mo. Masarap yung mangga ng gold. Rosa? Mas masarap sa chocolate no. Mas masarap Kaya sarap. iyan ang gusto nila laging ganun. Masarap. Ito mo. Lapla. Lasa. Yan ang Stop ko muna niya. Yan. Ya. Kung malasa din. Sarap, no? Hindi siya ganun kasi katamis. Yung cake. Ayaw. Oh. Ayaw. Ayaw, ah. Ano ka rin? Ano mo na ikaw? Kainin mo na. Sarap. Hindi siya ganun katamis. Mas gusto mo pa sa doon cake ko. Hindi siya mango flavored siya. Yung toppings Mango niya, ba? mango. Ayun siya po, congressman. Sa napanalo na ni Kaligon ate. sa alis. Goldilocks pa yun. Sa Mother's Day treat niya sa mga mommies. Parang isa lang naman ang ko ah. Basta. Parang cake lang. Dahil ang mga kamamsya siya ay mahilig sa kape. Always. May Kape good na kape. Na dapat, ano, babaw. Hindi namin alam yung mga flavor nito. Ano nga kami? Anong flavor nito? Mami, mams, mga kamams, anong flavor nito? Feeling ko ano, ito, cheesecake delicious. Strawberry berry. Ano pa? Ano next natin? Kaya, ano ang tawag nito? Try ko nga ito. Parang strawberry din yung toppings. Parang, yan, cheesecake delicious. Cheesecake licious. Sabi nito. Lahat naman dito. Masarap talaga ang geko. Kaso lang, Ano yun? Lasa? Masarap din. Tikman mo kasi hindi naman lahat may ganito eh. Ayan, sige. yun masarap yung kinakain ko yun. Dapat sinala. Yan kinain mo kanina. Kaya ko nito yung 2 piraso na. Mm. Okay.
Pera kaya mo ubuson. Okay. Tatlo. Pwede pala ko ba? Nakatawa ka na. Okay. Magyano ko kita luwat ka gutom. Luwat. Kakaubusin 5. Oo nga, no? Pag di ka mahiligin, kaya nakakabilib din yung mahilig mag ano, no? Kumaunin mga sweets. Usa ka tayo ba kakao? Sweets. Mga sweets, mga ano, ganito. Tamis. Mm. Hey, imagine. Parang Mother's Day, batiin natin yung mga moms na nanonood. Ayan. At Ayan, patuloy na mga nasa mamshis. pag-aaral. Happy Mother's Day to everyone. Be safe always and God bless everyone. And Happy Mother's Day to all the mothers out there. Mga mothers sa... Ako nagbati na kasi ako yung mga sa group chat ng mga nanay. Kung Mundo Mother's Day. Namahan ko sa Yes. Sa mga Bukas, mamis. Sunday, sineselebrate ng buong mundo ang Mother's Day at bilang mga nanay ay gusto namin kayong batiin ng isang maligayang araw ng mga nanay, mga ina, mga mami, mga mamshis. Ako personally bilang nanay talagang kapag nakapagpalaki tayo ng mga bata ay parang ano na yun natin, ang tawag dun parang achievement na naton bilang mga nanay. Pagpalaki ng mga bata yan, nalabi na ng mga generation yan kay Baga mapagtiga ng Grabe. mga ulo. magtig ang mga ulo, tapos hindi rin na halos na nuno, nasunod din magulang. Pero ganun pa man dahil mga nanay kita, so kailangan talaga natin kailangan natin ng tiyaga sa mga anak natin. Kung may mga nanay dito na nakaka-experience ng parang gusto na i-give up ang mga anak. Nararamdaman ko rin yun mga kamamish minsan. Pero syempre, biyaya pa rin yan sila ng Diyos na binigay sa atin bilang mga magulang. So, minsan nakakapagod, no? Minsan mag-uol ang pagiging nanay. Kasi mga nanay talaga, sabi nga, sila nga nira, ang mga tatay, baga, pagka nag-work hira para ira family, parang nera, sapat na yun. Makapagbigay o Makapag-provide, magtrabaho, pero pero provider lang sila. pero ang mga nanay bali talaga naman parang Ano yung pagdidisiplina mo? ada ka na balay, pero Ikaw tanan. ikaw magpapakaon, magpapakarigo, magpahatid sa school, magsusundo sa school, Same time, pag may trabaho ka, disiplina, halos katulong ka na sa bahay, di ka nga na nakakapag pero once magkamali lang ang nanay, pakita lang ang anak na payat, sasabihin, pabaya ang nanay. Kung nagkasakit ang mga anak, pabaya ang nanay. Pag may mangyaring hindi maganda sa nanay, ay sa mga anak. Irresponsable ang nanay, no? Mag-uol, talaga mag-uol, pero good job pa rin sa ating mga nanay. Dahil talaga namang kahit anong pagsubok ay kaya nating tiisin, kaya nating lagpasan. Siyempre, kailangan talagang may pananalig din tayo sa Diyos kasi mahirap naman harapin yung mga hamon sa buhay ng wala tayong kinakakitang Diyos para tulungan tayo, gabayan tayo. Ayun, patuloy lang nating pagsikapan ang ating family, mga kanya-kanyang pamilya natin dahil ayan, panghabang buhay itong responsibilidad na gagawin natin para sa mga anak natin. Amen. Ayan. Kaya ayan, Happy Mother's Day sa lahat. Binabati lang naman ng Happy Mother's Day ang aming mga tita. Diyan, mga Ang ibok-ibok. Auntie Nita, Auntie sa mga Sara, kamag-anak out there. Sa mga Balais mamis out family, yes, mga mami, mga nanay dyan,
mga kaibigan namin, Sister Alice, sa mga kasister namin dyan. Parang, sarap yung cake talaga. Marami sila kay talagsa man lang kita makapalitin. Usually, yung papalitin na itong chocolate, mga ganon. Ini kay manggaya, feel ko nyo, diba? Hindi rin masyado katang-insan. Especially pala tayong mga mami nga ito ha, ibang bansa, no, mga FW, grabe nakakabilib kayo, nakaka-proud kayo kay talagang kinakaya niyo mawalay, malayo sa inyong mga anak para lang magbigay, masustain nila ang pangangailangan ng mga anak niyo. Grabe. Good job, congrats sa inyo talaga. Yan. Grabe no, mabilis makabusog yung tamis. Sa una lang, bagang gusto mo kumaanin madamo, pero pag aada na ngayon, ay na. Mga kamams, diri kami nakakapag-mukbang yun. Permi. Pero may kay talaga naman. Dati Thank you, Lord, nasusustain mga- natin yung every week, ano? Usa. Pero nakakamiss din kasi Yan bisan, ang monthly. bisan may mga ginagawa ka, pero kami nagsiset mo, bang di rin natutuloy. Kasi nakakamiss din, no? Bisan ganito lang, nakakamiss din mag-video habang magmumukbang. Kaya, ako may mga ano kami, mga kamams, may mga bago kami na video, please watch, like, continues to support us, mga kamams. Hamon na. Para isa na rin to na, usan na din ito na, ano, na parang stress reliever namon. Yes. Kung nakakapagmukbang kami. Stress Kaya- reliever. Pag kinaunan. Pag kinain dito. Ano? Hindi rin na kaya? Ay, thank you pala sa aming ano. Kung gusto pala niyo mag-ordering ano, shirts. Sponsored by Bing, ano yan? Kay Bing. Comment down below ko na lang, nakalimutan ko, sorry. Mga giveaways, birthday giveaways, ayun, mga ID list, tanan, pwede kayo mag-order na iya. Ano yun, sarap din ito. Hindi katamis. Panatag na natin nagawas. Mga kamams, yun yung mga sobra din eh. I-share nila naman ulit mga mami sa isa-isa. Pwede. Then, mga Mother's Day naman. Ayun. Ayan. Thank you, Lord. Ayan. Ayan mga kamangshis, sana patuloy po kayo magsuporta sa aming mga video. Pag nadaanan niyo po sa wall niyo, pakilike naman po, comment. I-subscribe na rin po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe mga kamangshis. Ayan yan. Hindi na mo tatapos sa among short video lang kay sobra na kami kabusog liwat, kinangiklop naman kami, baka ano na lang ini, ano to? Midnight parang snack na. Snack na lang ini, kasi trinin naman nilang J ko, kasi ano, more on ano lang kami, Dunkin Donut. So trinin namin yung cake ko, pero ang sarap din. Sarap din talaga niya sobra. Itong cake talaga, ano? Ang sarap na ito, pero wala Next sa ano, time. no? May ganun sa Goldilocks, yung nasadya. Kaya nga, pero Pero, try nyo to, moms, kung ano yun sa Goldilocks. Masarap. Ang sarap nito, oh. Mango, ang sarap niya. mango flavor. Mango na, yung toppings niya mango din yan. Hindi siya ganun katamis. Marasa good. Try nyo ha, Goldilocks. Ayan. Ayan, once again mga kamangshis, Happy Mother's Day to everyone sa mga nanay na nasa ibang bansa, mga OFW, at saka mga kamis na nandito rin. Yun. Hindi nila magtatapos na yung mukbang. Tayo
you sa pag-support. Thank you sa panonood. Yun, continue to like, share, and subscribe mga kamams.